Ang init. So nandito tayo ngayon sa terrace namin saan makikita nyo naman ito ang realidad ng pag-stay sa bahay. Pansin nyo naka headband na ako. Actually hindi yan headband. Eye mask yan yung lalagay dito. Dahil ang haba na ng buhok ko, kailangan ko na magpagupit pero hindi tayo pwedeng lumabas. Anyway, nandito tayo para mag-unbox nung binili ko sa Lazada. Pull up natin kung kailan ko siya binili ulit. Nakalimutan ko na kasi ang tagal na. Order placed on March 16. Na-deliver lang siya ngayon, May 2. Tagal. Anyway, kung ano tong item na to, ito siya. Yun sa likod, sa background. Kunin natin. So kanina, bago nung na-receive ko siya, sabi ko kay kuya, pasensya na naka-gloves ako. Although alam ko naman na nagdi-disinfect yung Lazada. Pero syempre, marami pa rin yung humahawak nito bago ito makarating sa akin. So, pinalaguan ko pa rin ng alcohol bago ko siya hinawakan. So ngayon, natuyo na yung alcohol at i-open na natin. Nanonood sila ng TV. In-order ko to para din makatulong sa atin sa pag-vlog sa ating Go Garrett na channel. So, i-open na natin. So, well, packaged siya na so mukhang okay naman yung shipping. So, ito na. Pulus 4.7 inch 12cm dimmable LED ring light. So in-order ko siya dahil noon nga nung March naghahanap ako ng makakatulong sa akin para gumanda yung lighting ko sa pagpa-vlog kasi napansin niyo naman yung first 2 episodes ko napakaganda ng ilaw talaga. Ang dilim, hindi masyadong naiilawan yung face ko at importante kasi yun para din syempre ma-deliver ko ng maayos yung messages na gusto ko iparating sa inyo. Kaya nag-decide akong bumili ng ring light. Ayoko ng sobrang laki. Ayoko din naman ng sobrang liit na yung parang cellphone kasi parang hindi yun enough. Ayoko din naman ng sobrang laki na tipong sobrang mahal na parang okay naman na yun para sa akin. Para sa akin, ito na yung enough size. So, tingnan natin. Look. So ito na yung unit. So ito ay 4.7 inch. Saan kaya dito yung 4.7 inch? At saan yung 12 cm? Okay naman siya. Yung size para sa akin. Sige, tahol ko. Tapos meron siyang ganito na parang kinakabit sa tripod at meron siyang ball head control. So natitwist mo siya ng ganyan para lumuwag yung ball head at pag nakakabit niya sa tripod, ma-adjust mo yung ring light according sa angle na gusto mo. Tatanggal din yung connector yung pinaka ball head dun sa unit dun sa ring light mismo. So ito na yung unit lang. Wala siyang ball head. So meron siyang connector. Halimbawa, gusto mo magpalit ng ball head, halimbawa nasira na to. So maganda na detachable siya para napapalitan mo to. Or kung gusto mo ng better na ball head, pwede mong palitan. Tada! So next ay test natin. Okay, so yung connector niya ay standard USB. Dun sa cable niya ay merong switch. Yan yung mga buttons. May plus sa taas, may minus sa pinakailalim at may power. Tapos merong itsurang recycle. Hindi ko alam kung para saan yan. Hindi natin alam kung merong manual. Wala namang manual. So mamaya figure out natin. Pero test muna natin siya. So kailangan ko ng connector. Siguro gagamitin ko sa charger ng phone. So kumuha ako ng adapter. Standard USB. Ito yung sa cellphone ko. Kakabit natin dito. So una, test muna natin siya sa broad daylight. Halimbawa, total, nandito na rin naman tayo. Broad daylight. Kasi ayan, pansin nyo na yung ilaw sa mukha ko nasa
nandito lang sa right side ko. Medyo hindi well lit yung dito. So, ang goal kasi natin is well lit dapat yung buong face. So, testing natin siya. Kakabit natin siya direkto sa kuryente. So, ito na. Tadang! May ilaw na siya. Sa lagay na yan, may ilaw na siya. Dahil yan pa yung pinakamahina. Dun sa switch pala, kaya pala 4 yung buttons doon. Yung plus, syempre, para malakasan yung ilaw. Try natin. Yan na, silaw na ako. Yan na yung pinaka malakas niya. Pwede. Nasa tamang paggamit nung camera, nung ring light, pati nung mic mo. Lahat naman sa pag-vlog, nasa tamang combination ng paggamit mo ng mga gamit mo. Hindi ko naman sinasabi na dapat meron kang magandang camera, magandang mic, kailangan meron kang matinong ring light. Ang konsepto kasi sa pag-vlog is make use of what you have. Kapag lang walang-wala ka na, dun ka na lang bumili. At kapag bibili ka, as much as possible, dapat yung tipid pa rin. Okay? So yung third button, yung nakita ko na recycle, para pala siya masuswitch mo kung warm light or white light. So ito yung white light. Yan yung warm light. At pwede pang combination. So yan yung warm light ha. Try natin yung combo. So yan na yung hati sila. I think hati sila. White and warm light. And then pag pinindot ko ulit, balik sa white light. Okay. So white light, warm light, and then gitna or combination nilang dalawa. So, nice! Kapag gantong broad daylight nasa labas tayo, best na setting ay max para well lit yung face mo. Siyempre, depende yan sa situation. Okay? Isa pa. Kasi ito, nakasaksak siya direkta sa outlet. Try natin siyang isaksak sa laptop ko. Okay, so ito, nakasaksak na siya sa laptop ko na malapit na malobat, so kailangan natin bilisan. So ito, try ulit natin. On. Wow! Okay pa rin siya. So yun yung warm light niya. At max natin. Max na pala yun. Okay. So, ang overall impression ko, ayoko pa magbigay ng overall verdict sa performance niya. Pero sa ngayon, ang masasabi ko pa lang is yung impression ko, first impression ko sa kanya. Para sa akin, sa tingin ko, malaking tulong to para sa starter. Para sa mga vlogger na nagsisimula pa lang, kagaya ko. At kasi sobrang niyang portable, hindi siya sobrang laki, hindi siya sobrang nakakangawit hawakan. Well, hindi mo naman talaga siya hawakan, pero yung madali mo siyang matatransfer sa mga iba't ibang parte or ma-a-adjust mo siya gamit yung ball head according sa gusto mo. At syempre yung fact na dimmable siya, yun talaga yung gustong gusto ko at yun talaga yung kaya ko siya binili. Nagustuhan ko din yung natatanggal siya sa unit mismo para mapalitan mo yung ball head if ever nasira na. So, I think malaking tulong to para sa akin. So, yun lang. Thank you sa panonood nitong unboxing ko. So, abangan nyo yung next video ko. At sana magamit na natin to kasi sobrang laking tulong nito para sa akin. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe at mag-like or mag-share para na rin makatulong sa akin na gumawa pa ng maraming videos para sa inyo. Thank you!